Dalagan District, Division ng Lanao del Sur 2. Kamusta kayong lahat? Ako'y tuwang-tuwa, masaya't nagagalak. Tralalalalalalala, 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 tralalalalalalala. Kumusta kayo? Handa na ba kayo sa aralin natin ngayon? Kung ganon, ihanda nyo na ang inyong ballpen at papel at nang may magamit kayo mamaya. Ang asignatura natin sa araling ito ay Filipino para sa ika-6 na baitang. Tayo ay nasa unang linggo pa lang na napapaloob sa unang markahan. Ang mga layunin natin sa araling ito ay una, nasasagot ang mga tanong tungkol sa mga nabasa o napakinggang pabula. Pangalawa, ay nasasagot ang mga tanong ng bakit at paano. Ngayon ay meron tayong babasahin na isang halimbawa ng pabula. Pero, ano nga po ba ang pabula? Ang pabula ay isang kwento na may mga tauhan na ginagampanan ng mga hayop na kumikilos, nagsasalita at nag-iisip na tulad ng sa tao. Isa sa mga halimbawa nito ay ang pabula ni Pilandok at ni Tigre. Ngayon mga bata, handa na ba kayong marinig o mabasa ang isang halimbawa ng pabula na pinamagatang si Pilandok at si Tigre? Kung ganon, makinig kayong mabuti upang inyong maunawaan ang aking babasahin. Maliit man ako'y matalino't maliksi. Maliit man ako'y matalino't maliksi. Subukan mo ako kung kaya mong mahuli. Ito ang inaawit ni Pilandok habang naglalakad sa masukal na gubat. Maliit man ay hindi siya nangangamba kahit alam niyang maraming malalaking hayop ang gustong kumain sa kanya. Ngunit walang ano-ano'y nakarinig siya ng malakas na ungol. Kumusta ka, Pilandok? Tamang-tama, nagugutom ako at ikaw ang aking pananghalian. Ang bungad ni Tigre. Agad na nag-isip si Pilandok. Kailangan niyang mailigtas ang sarili. Nakita niya ang burol sa di kalayuan. Maputik ito at kulay tsokolate dahil sa kaulan lamang. Ipagpatawad mo, Tigre. Hindi mo ako pwedeng kainin dahil inutusan ako ng hari na magbantay sa kanyang tsokolating tinapay. Sabay turo sa burol. Ito ang pinakamasarap na tinapay sa buong mundo. Dagdag pa niya. Gusto kong tikman ang tsokolating tinapay na iyon. Wika na tila nasabik na si Tigre. Nako! Hindi maaari dahil magagalit ang hari. Ang tanggi ni Pilandok. Kunting tikim lamang, hindi naman malalaman ng hari. Ang pagpupumilit ng Tigre. Sige! Ngunit kailangan ko munang makalayo upang hindi ako masisi. Ang wika ni Pilandok. Pumayag si Tigre at nang makalayo na si Pilandok ay agad itong dumampot ng putik sa gilid ng burol. Nang malasahan ng putik, nagwala ito sa galit. Hinabol nito si Pilandok at nang maabutan ay galit na galit itong sinita. Akala mo yata ay makakawala ka. Naloko mo na akong minsan, hindi na ito mauulit pa. Ngayon, ikaw ang aking pananghalian. Galit na wika ni Tigre.
Oh mga bata, nagustuhan niyo ba ang pabula ni Pilandok at ni Tigre? Mahusay! Ngayon, maghanda naman kayo dahil ating sasagutin ang mga sumusunod na katanungan. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang ginawa ni Pilandok habang naglalakad? Tama, si Pilandok ay umaawit habang naglalakad. Magaling. Pangalawang tanong, saan naroon si Pilandok? Mahusay! Si Pilandok ay naroon sa isang masukal na gubat. Pangatlong tanong, paano siya nakarating doon? Magaling! Si Pilandok ay nakarating sa masukal na gubat sa pamamagitan ng paglalakad. Mahusay! Pang-apat, bakit takot si Pilandok sa tigre? Tama! Si Pilandok ay takot kay tigre dahil isa itong mabangis na hayop at kakainin siya nito. Panglima, ano ang masasabi mo kay Pilandok at kay tigre? O mga bata, ano ang masasabi nyo kay Pilandok at kay tigre? Para kay Pilandok, talaga namang kahanga-hanga siya sa kanyang liksi o bilis ng kanyang galaw at pag-iisip. Hindi rin masama ang iligtas ang sarili sa kapahamakan. Subalit, hindi rin tama na maging mapanlinlang dahil masama ito, masama magsinungaling o manloko. Tama. Para kay tigre, hindi sa lahat ng oras ay lakas ang kailangan upang makuha ang lahat ng gusto mo. Maging mapagmatsyag at huwag maging mausisa sa lahat ng mga bagay-bagay. At ang pang-anim na tanong ay, kung ikaw si Pilandok, gagawin mo rin ba ang ginawa niya? Bakit? Kung ako si Pilandok, opo, gagawin ko rin ang ginawa ni Pilandok sapagkat kailangan kong mailigtas ang aking sarili. Laging tandaan na kahit yung pinakamalakas na hayop o tao ay may kahinaan din. Kaya maging kalmado, mahinahon upang makapag-isip agad ng mabuti at tama. Alhamdulillah at nagawa natin ang unang gawain sa Filipino na napapaloob sa unang markahan. Hanggang sa muli mga bata, paalam!